Maing buntag, mga lalab. Happy Saturday! Sagdaan nyo muna yung aking mukha ha, kasi naligo ako kagabi. And then, natulog ng basa yung hair. So, kaya ganito yan, kalkag. So, kung bago po kayo sa aming channel, ako po si Yen. And ito po yung aking anak na si Sofia. Say hi, anak. Hi. So, okay, look for the stofsugar. For the vacuum, kasi tinapon niya lahat yung mga yung mga cereals na dito sa Sabi ko maghanap ka nung cereal. Nung vacuum. Natatawa ako sa kanya kasi yung paghahanap niya ba nagkabalintong-balintong. Wait lang ha. Tignan natin kung gagawin niya ulit. Pia! Here's the vacuum. Where's the vacuum? The vacuum, mama. Here, there. There, baby, there. Get it. Get the vacuum. There. No. It's there now. There. That one. That one. Pick it up. That one. That one. This one is the vacuum, baby. That one. Pick it up. No, this one, anak. This one. Where's the vacuum? Where? Get the vacuum. It's there. Where's the vacuum? Oh, siya uloy kayo. That baby. The small vacuum. Where? It's there. Where? Can you not find it? Oh. There, anak. That one. That one. Yes. Agoy, ho pa dyan. Agoy, nalupot. OMG. Agoy, ang lupot sa kong anak. It's there, baby. That one. This one. Here. No, here. Langga. This one. Yeah. Okay. Here na, here. Clean there, clean. There. Ayaw. Tita good. Gipangyabutan na ng yung mga cereals dito. Maglinis na naman ako. Bumalik na pala kami sa taas matulog kagabi. Kasi hindi ko na kaya dito sa baba din. Medyo ang gulo. Naglinis ako ng buong buong sala kahapon. At saka nag-steamer ako kasi sobra talagang dumi. Ilang araw kami dito natulog. Medyo matagal-tagal din yun. Okay. Linisin ko muna to. Medyo magbuhok ni Sofia. Oh. Agay! Si Bana pala natutulog pa. Alauna pang pasok ko ngayon. Bukas free ako Sunday. So, 2 weeks na lang before aking vacation. What do you want? What do you want? The bar. She wants a snack bar. Put it on a plate. Okay, then Mama will help you. Dada is awake. Awake na si Dada. Come, anak. Wala na ko na video yung nagitik-gitik ni Dada o si Sofia po kay ga-apil-apil. Come, anak. Come, give Mama be. Yeah. Yeah, give Mama. Mama open. Mama open, okay? You want Mama to open or not? Come. Want Mama to open? Here. Here, baby. Yeah, please, a plate plastic.
No, that's the one there that is the circle. Smaller ball, the ball. Right now. Easy for you. Monster is in. Monster is in. Astang gilo ka kay sa balibo diri o sa hairs diri o ako kay di ko sanay si Sofia kay sanay kayo i-open pa niyang liog ako kay hindi ako sanay. I just seen it the other day. I sat down with my phrase, yeah, and I sat like this. She wants to sit like this, and because so I sat back. She sat back. Copy. Dada. Dada. That's Mama. Dada. Mama. Dada. Dada. Sophia. Baby. Sophia. The face. She has one of that bar every day. That's her first. Nak, do like that, Nak. Pia. Sophia, look at your fingers. Clean it properly. Lick 'em. Yeah. Okay. Do it here. Here. Here, Nak. There. How are you going to put it when she's standing there? Is it okay, Nak? Bit more. Nak, Pia, more. Yeah, more. More, Nak. Look at this. What's here? What's there? That's it, sweetheart. Amazing. Finished. Amazing. I think we still have to do. I've got just over half a chunk left in that. I filled up. Ready? We didn't use it on the weekend. I'm going to watch more either. We'll see. If I can use another week, because if I can, that's 2 weeks on one tank of petrol for work. So warm, anak. Doesn't care, oh. Hi. Doesn't care, oh. Okay. Look, dada na here. Dada. Nak. You want that? Sophia? Pia? You want that? Okay, ariat. Oh, be careful. Yeah. Kiss mama, kiss mama. Pumutoy. Tata. Kiss Tata. Shush, Artie. How did she woke me up this morning? Yay! No. Hey! Say hi! Say hi! No, it's not. Say hi, anak. Say hi.
Oh no! A few moments later. Alam niyo mga lalab, yung aking battery, hindi pa din namin makita. Hinalughog ko na yung buong bahay kahapon kasi naglinis ako. Talagang dito sa couch, tapos yung sa mga laruan niya, walay talaga. Dun sa mga Legos niya, wala din. Tapos sabi na ni Bana, bumili na lang daw ako ng, ng battery. Para daw, may extra. Tapos ngayon, na-encourage ko si Sofia magbihis kasi alis sila ng dada niya. Pero, wala pa din nangyari. Ang hirap mag-encourage na isang 2 years old na yung hindi iyak talaga siya. Oy, may mga moments talaga. Pero alam na niya ng sapatos, ha? Okay na. So, I'm chatting pala sa aking kapatid na si Martin Maldito. Wala sila dito. I think they are still in, nasa France na pala sila ngayon. So, nag-Italy sila, tapos nag-France. South of France sila. So, Nice, France, doon na sila. Gusto kong pumunta dyan, Monte Carlo, nakapunta na sila. So, naunahan na naman kami. Lagi na lang naunahan. You need to wear you need to change. You need to change. That's what you wore last night. Ang arit, nagsayaw-sayaw. Hey, you need to change, anak. Yeah? So, I think, na lang siguro yung bibiliin ko. Kasi, di ba gano'n naman talaga, pag mahinanap ka, tapos hindi mo mahanap, tapos, pag bumili ka na, or hindi mo na siya iniisip, lalabas na lang siya. So, sabi ni Ban, bibili na siguro ako ng isa kasi kailangan ko talaga kasi lalabas kami nitong last week. So, kailangan ko na extra battery. Mahal pa naman. Ngayon, nasa ata yun, 70 yung original. Nag-sale daw, pero was $99.99. Tapos, meron naman yung parang generic brand lang na parang compatible lang. Nasa 30 euro ata. So, titignan ko pa. Hindi pa ako nakapag-decide. Dalawa. So, isa lang yung ginagamit ko. Ang dalawa talaga nawala. Sabi ni Bana, baka daw na hawakan ni Sofia tapos tinapon sa basurahan. Tinapon sa basurahan na. Yan na. Grabe yung mga mata ko ba? Mugtok. Grabe. Grabe ang init talaga. Ang init. Ang area to. Baby, come na. Sofia. A few moments later. Ambak na Sofia, oh. Hey, where are you going? You're going to leave Mama? You're going to leave Mama? Huh? Hey. Put your na. The belt. Seat belt. Seat belt. This one. This. Where's Bunny? Where's Bunny? Where's Bunny? Where's the blanket? Oh. Here. Yeah, go inside. I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어 Yeah.
Yeah, alis sila guys. Punta sila dun sa, mga lalab. Alis muna sila. Punta sila sa optician. Kukunin ni Bana yung antipara niya. Antipara niya na super mahal. Yeah. Yeah. Bye-bye. Bye, Papa. Bye-bye. You missed it. It's okay. Bye-bye. Sophia. Kiss Mama. Oh, there's the fish. I want to go. Bye-bye. See you tonight. Love you. So, nakaalis na sila Dada at si Sofia. And good news mga lalab. Nakita ko na yung aking battery. Nasa, yung maliit pala siya na pouch bag dun sa, ni Sofia, sa stroller. So, puti na lang, nakita ko na. Hi! Hindi na ako gagastos ng pera. Ayan, buti na lang hindi nagmadali si Bana umorder. Kasi wala talaga kami pera pambili. Yung ayan, so magkita kami mamaya ng gabi. Alas 10 na ng gabi kami magkikita. So ngayon, magpre-prepare lang ako para maligo. Kasi, mag-work na naman tayo. Okay, see you! Hi mga lalab! Nakaligo na pala ako. Tingnan nyo. Kita nyo ba yung aking mata? Nilagyan ko siya ng baglis dito ba? May baglis dito at saka dito. First time ko yung ginawa. Bali, hindi totally lahat. Parang mali ata yung ginawa ko kasi, sorry naman, hindi tayo expert. Sa mga expert dyan, mag-makeup, please comment down below kung tama ba yung ginawa ko na nilagyan ko yun. Yung mag-eyeliner ka ba dito, lahat nilagay ko. O parang halfway or 3/4 way. Meron bang ganun? Tapos, may nakita akong tutorial kahapon. It's Pinay Mom's Vlogs channel. Meron siyang guest. It's a Chinese, Asian, also a mother na she shared about her 5-minute very easy makeup routine, parang ganun. So nakita ko na sabi niya maglagay lang daw ng baglis dito or atik sa dulo ng eye, talagang lalaki na yung mata. So alam mo naman yung mata ko is very very small, tsaka marami pa mga laman dito. So parang maliit talaga siya. Yung pag tumatawan ako minsan, wala na talagang mata na nakakita. So, nilagyan ko ng tick dito at saka dito din. So, I don't know kung nagbigay ba siya ng konting difference sa aking face. And then, sabi din doon, dry lashes. Pero wala akong dry lashes. Ewan ko kung ano. Sana mag-ask kayo na example kung ano yung klase ng mga dry at saka wet lashes. So, naglagay lang ako dyan. May bilin mga 2 strokes lang. Ganun. So, okay na siya. Yung hindi makapal. And then, yung dito sa ating ilong, nilagyan ko lang siya ng parang kulay. Parang depth daw. Ganun na. Ganun, diretso sa mata. Pero parang hindi mo talaga makita. Kasi hindi ko naman talaga dinamihan. Ginanon ko lang. Ano ba? Ganun. Fillinger. Ganun lang ang ginawa ko. So, ay, grabe kainit. Pinapawisan na ako, tapos naglagay ako ng konting blush, hindi nila makikita din. Kasi, hindi ko naman din kinapala, no? Yung parang ano lang ba? Ganon-ganon lang. So, mamaya ko yung hair ko, kasi sobrang, sobrang init. Mamaya nasa baba. Maglaba muna ako bago ako aalis ng bahay, para si Bana na mamaya sa dryer. OMG. Mahulog ako nito. Parang gusto ko na paputulan yung hair ko. Pero, kasi dahil sa init ba, at tsaka napapagod na akong mag-style. Kasi kailangan ko talaga siyang style. Kasi pag hindi, para akong yung walis, ano ba yun? Yung walis ba sa Pilipinas? Oy, 11:28 na. I still have around 30 minutes to prepare myself. Maglinis-linis muna ako dito ng konti. Para kay Bana mamaya medyo konti na lang din linisin niya. Teka lang. So, ewan ko lang kung napapansin nyo, yung aming sahig, yung mga carpet sa sahig, sa unahan at saka dito sa kusina, tinanggal namin ni Bana. Kasi alam nyo anong nangyari. Napuno mig maggots, guys! O, mga lalabs. Alam nyo yung maggots? Teka lang, ha? Yung siya ba? Yung puti siya na uod. Puti na uod. Yun pala yung yung maliliit daw na Yan daw yung mga baby na mga
langaw, yung mga flies daw yan. Doon daw nag-uumpisa. Pagkatapos daw nun, sabi ni Bana, mag-ano daw yun, magta-transform sila into langaw. So, ang dami dito, no, isang gabi, no, andito ako, mga around 9:30 na, sobrang init ha. So, yung basurahan namin, bali 2 days siya, maisda ako na tinapon, tapos, basta. And then, lumabas lang sila nung gabi. So, paglakad ko doon, napuno siya ng maggots. Hindi ko na siya binidyo talaga kasi makalimbawat ang balihibo yun sa, yung parang ganun ba? Tapos, naglinis ako dito, nag-steam ako kagabi, nag-steam ako nung tinanggal namin yung carpet kasi ang dami talagang maggots. Maggots, basta puti siya praod, gumaganon-ganon, gumaganon-ganon talaga. Sus, nakakatakot. Yakit talaga. So, I think every year, kaya ang ginagawa namin ni Bana ngayon, nilalagay ko siya sa maliit na supot, yung diaper supot ni Sofia. So, that's every day, I have to change the basurahan. Hindi namin ginagamit yung main garbage namin, yung sa maliliit lang, para diretso namin itapon sa main na basurahan. Kasi, takot akong magka-maggots ulit. Ewan ko ano binsabi yung parang siyang caterpillar na talagang maliliit na gumaganon-ganon, oh. Hay! Nakakaloka. Siguro alam nyo yan. Pero sa Pilipinas, wala man yung ibang makita ng ganyan. Puti kasi European. European maggots siguro yun. Teka lang, mag-ano ako ng labahin dito sa washing machine. A few moments later. Hi mga lalabs! Magsha-shoutout muna tayo bago natin i-end yung ating vlog. Meron akong listahan dito. Unang-unang shoutout to Ma'am Carolina Andres. Tinatanong niya kung paano ko daw ginagawa yung aking pandesal. So abangan niyo po ma'am, gagawan ko yan ng paraan. Gagawa tayo ng vlog about that. Mga next week na lang po kasi free po ako. And shoutout to Ma'am Andora Mountain, kay Ma'am Esther Dilag, shoutout to Lalabs Ama Mendoza, hello! Tsaka kay Natoy Ko from Riyadh. So finally na shoutout na kita. And we also have si Ma'am Nympha Gonzalez, si Ma'am Mira Flor Panobio, si Sis Jessica Bonilla, si Sis Chen Kuting, at saka si Maharly Kang Buhay TV na taga Oroqueta City. Sana magkita tayo dyan bro, pag nakauwi kami. And also shout out to the family of Ma'am Raquel, at saka sa asawa niya na si Sir Jojit, at saka sa anak niya na si Jorio. Jorio ba? Tama ba? Of Alberta, Canada. So shout out and salamat po sa panunood. And also shout out to Sis Carmelite73, isa po siyang OFW sa Abu Dhabi. Hello, and to Sis Marjorie Olarita, lagi po silang nanonood. At saka shout out to It's a Bing Thing, Love in Scotland, and to my lalab Alma Mendoza. Shout out sa inyo. Ayan na yan. So, yun lang po ngayon yung mga nagpapa-shoutout sa atin. Kung gusto nyo pong i-shoutout sa susunod na vlog, please comment down below. And huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel. And tsaka click na din yung bagting, yung bell, tik-tik, tik-tik, ting-ting, para ma-notify kayo. At tsaka mag-uros-uros na yun yung mga notifications dyan sa mga cellphones ninyo. And thank you ulit sa panonood mga lalabs. Appreciate ko po kayong lahat. Konti lang tayo but I'm super happy. Sana po hindi nyo po ako iiwan. And have a nice day sa inyo. And papasok na ako after nito. So, bye-bye. Love. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지